Mga kababayan, madami bang leftover na gulay sa rep mo na kadalasan natatapon lang dahil hindi mo alam kung anong pwedeng gawin? Tara at i-transform natin yan sa isang napakasarap na putahe at tatawagin natin itong vegetarian lovers. Siguraduhin po nating nahugasang mabuti ang mga gulay. Pagkatapos, hiwain at balatan natin ang mga ito. At kapag handa na po ang mga gulay, pwede na po tayong mag-umpisa magluto. Maglagay ng mantika sa mainit na kawali, igisa ang bawang, sibuyas, at luya. Pagkatapos, unahin natin lutuin ang matitigas na gulay katulad ng carrots. At kung gagamit po kayo ng mushroom at tofu, isunod natin ito pagkatapos ng mga matitigas na gulay. Takpan natin ito for 5 minutes. After 5 minutes, lagyan natin ng paminta at ng asin. Pagkatapos, pwede na po natin ilagay ang iba pang mga gulay katulad ng nakikita niyo sa video. Tatakpan po natin ito ulit for another 10 minutes para ma-steam yung mga gulay. After 10 minutes, pwede na natin siyang haluin. Ilalagay na rin po natin ang bell pepper. Sa huli ko po ito nilalagay dahil gusto ko medyo crunchy. Pagkatapos naman, lalagyan po natin ng oyster sauce. Ito po ang magbibigay ng lasa. Tapos, konting asukal para manamis-namis. Lutuin natin ito for another 5 minutes. Pagkatapos, pwede na po nating iserve. Masarap itong kainin kasama ang pasta with parmesan cheese and basil. Vegetarian lovers. Ang sarap!